Tikas ng tingnan. Ako po Eagle Castro, owner po ng Blakk Brew. Hindi na namin siya pinapos sa coffee shop, kaya Blakk Brew Cafe siya. Kami rice meal, then meron din tayong pizza, pasta, yan mga cakes and other pastries like croissants and different kinds of drinks. December last year, nag-open yung sa ating Severa Mabalaca. After ilang months, so na-decide namin na dali siya sa San Fernando. Ito ngayon siya, nasa Dela Norte tayo. Nag-open siya May 4 this year. Actually, napakaganda rin ng mga presentation ng mga pizza. I agree. Bali, sinerve namin sa inyo is the Supreme Pizza. So, all-in yan. Lahat ng ingredients is nandyan. Ham and cheese bacon. Then, meron din tayong Hawaiian. Then, meron pang ibang mga flavor like pepperoni. Bali, sa pastries natin, meron tayong blueberry cheesecake. Ito, home-baked to ni wife. Then, meron din tayong mga croissants. May plain tayo, then meron din tayong pwedeng lagyan ng flavors. Yun yung mga pastries natin. Actually, meron din tayong banana loaf. Yun yung mabili. So, dyan na yung ano yung nakikita mo na parang, kanina ka pa tinatawa. Are you into this kind of food? Bali, sa pasta natin, meron tayong shrimp carbonara. Homemade din yan. Then, meron din tayong carbonara, which base niya is bacon. Mushroom. Yung isa natin is tuna pesto. Meron ba? I have to comment yung mga ano natin, mga barista na. Yes. Galing ng pagkakaano. Magaganda na. Magaling. Talagang gigas ng peso. Meron pa. Ha? Meron pa, yan pa. Last week. Bali dito sa San Fernando, 11:30 a.m. daily up to 10:30 p.m. Yung sa Severa namin is 2 p.m. to 11 p.m. Pero mabalakas. Yeah, Severa Mabalacat. Meron tayong Facebook page, yung Blakk Brew San Fernando and Blakk Brew Mabalacat. Bali, yung Blakk Brew is BLAKK. Blakk Brew Cafe, pwede nyo i-try dito. Nasa Dela Norte po kami. Besides His Life Church, katabing-katabi siya ng Alfamart, Dela Norte. Nakaisa na ako. Cheers, cheers, cheers for Blakk Brew. Congratulations. Sige po. Cheers, Blakk Brew. Enjoy your drinks. Yes. Thank you so much.